Well, kamusta mga giliw kong taga-subaybay? Nagbabalik kayo dito sa channel ng John DTV. At ngayong araw na ito, mag-uumpisa ang isang nakakakilig na long romantic story na tiyak akong inyong susubaybayan. Umpisahan natin ito sa pagpapakilala kay Juan Madrigal na isang hasyendero at tagapagmana. Naulila siya sa edad na 7 at naiwan sa pangangalaga ng kanyang lolo at lola. Siya ay magpapanggap bilang isang mahirap para matagpuan ng totoong magmamahal sa kanya. Sa kanyang pagpapanggap, makikilala niya ang isang dalagang si Yanyan. Isa itong mahirap at ulila na rin tulad niya. Ngunit may dalawa pa itong kapatid. Ito na kaya ang babaeng nakalaan para sa kanya o isa na namang mamahalin siya dahil sa pera? Umibig kaya sa kanya ito na sa una nilang pagkikita ay sinungitan na niya? May happy ending kayang naghihintay sa larangan ng pag-ibig kay Yuan? Yan ang dapat niyong tutukan sa series nating ito. Kaya ano pang hinihintay mo? Halika na, tumuto ka na at tapusin mo ang video na ito hanggang sa dulo. Hindi ko mahal si Yuan kundi ang pera at mamanahin lang niya. Hindi ko kayang mahalin ang tulad niya. I'm sure kung meron mang magmamahal sa kanya dahil lang din sa kayamanan niya. Iyan ang kataga na wika ng dati niyang kasintahan na si Vinya na paulit-ulit na naririnig niya kahit matagal na niya itong narinig. Ito ang salita na hindi niya malilimutan dahil ito ang salitang ayaw niyang marinig sa babaeng kanyang mamahalin muli. Yuan, pare, okay ka lang ba? Wika ng kaibigan niya pagpasok nito sa opisina niya. Nakita kasi siya nitong tulala na naman. Pinapasok na siya ng sekretarya nito dahil hinintay na siya ni Yuan kahapon pa. May nakita ka na bang bahay na matutuluyan ko? Tanong niya agad dito at hindi na sinagot ang tanong nito. Sigurado ka na ba sa gagawin mong pagtira doon? Squatters area yon, malayong malayo sa lugar na kinalakihan mo, pare. Kakayanin mo kayang mabuhay doon? Ang mahabang litanya ng kaibigan niyang si Kenny sa pagtira niya sa squatters area. Hindi kasi ito makapaniwala sa gusto niyang gawin na magpanggap bilang mahirap upang mahanap ang totoong magmamahal sa kanya. Sigurado na ako, pare. No one can change my mind, even Lola and Lolo. Ang paninigurado niya sa kaibigan saka muling nagsalita. May nakita ka na bang bahay, Kenny? I want to transfer there as soon as possible, ani nito. Meron na akong nakita. Maliit pero maayos naman kaya pwede ka nang lumipat doon. Kung gusto mo, pwede nating puntahan mamaya o bukas. Sambit naman ni Kenny. Wag na. Lilipat na naman ako doon sa makalawa eh. Ang importante may matutuluyan na ako. Ang tugon naman ni Yuan. Paano itong company? Sinong papalit sa iyo dito? Ang tanong naman ni Kenny. Si Tom muna pansamantalang papalit sa akin dito habang wala ako. Ang sagot niya sa kaibigan. Ah, okay. Sige pare, mauna na muna ako. May tatapusin pa pala akong trabaho. Kita na lang tayo mamaya. Pamamaalam nito at sabay tayo para makipagkamay sa kaibigan. Sige pare, ingat ka. Kita na lang tayo mamaya. Tugon niya sa kaibigan at ito'y umalis na. Sa kabilang banda naman. Kamusta na po, Mang Cardo? Busy po kayo sa paglilinis niyang kwarto ah. Ang pangungumustang wika ng dalagang si Yanyan sa kapitbahay nilang Balo. Heto, mabuti naman. May lilipat na kasi dito, Yanyan. Baka sa makalawa lilipat kaya nililinisan ko na, eh ikaw naman. Kamusta ka? Ang wika nito sa dalaga. Ah, ganun po ba? E di mabuti po para may bago na naman pong kapitbahay. Mabuti naman po ako. Kahit pagod ay kakauwi ko lang po galing sa palengke. Bumili nga lang po akong lutong ulam dyan sa kanto para may maiulam kami ng mga kapatid ko. Mahabang litanya niya kay Mang Cardo. Alam mo, binata ang uupa dito. Baka bagay kayong dalawa. Panunukso nito sa dalaga. Kayo po talaga, Mang Cardo. Ako na naman ang nakita nyo. Pass na po muna ako dyan.
Hayoko na po muna, alis na po ako, Mang Cardo. Baka po nagugutom na mga kapatid ko. Ang wikang pamamaalam niya, pero ang totoo ay umiiwas lamang siya sa topic na ganoon dahil hindi pa siya nakaka-move on sa huling relasyon niya. Okay, ingat ka yan. Ikamusta mo na lang ako sa mga kapatid mo. Pahabol na wika ni Mang Cardo. Ate yan, sabi nga po pala ng teacher namin sa katapusan daw po ng buwan, ay may babayaran daw po kami na 250 pesos. Pati rin daw po si Naeman, ang wika ng pangalawa niyang kapatid na si Ricky pagdating niya ng kanilang bahay. Hala, sa katapusan na ba yun? Wala pa akong pera. Bale, 500 ang babayaran yung dalawa, diba? Sige, pag-iipunan ko at kung magkulang, uutang na lang muna ako kay Aling Celia, ang wika niya sa kapatid. Ayaw mo pa kasi kaming hayaan na tulungan ka atin na magtrabaho? Reklamo ng kapatid niyang si Ricky dahil awang-awa na ito sa kanilang ate na simula nang mamatay ang kanilang mga magulang ay ito na ang nagtatrabaho upang mabuhay silang magkakapatid. Oo nga ate, kahit magtinda lang kami ng dyaryo at pandesal sa umaga bago po kami pumasok sa eskwelahan para matulungan ka po namin. Kahit papaano sa gastos po sa eskwelahan, sigundang wika ng bunsong si Eman. Nasa high school na ang pangalawa niyang kapatid na si Ricky at nasa elementarya naman ang bunso nilang kapatid. Hay nako, tumigil kayong dalawa dyan. Ang gusto kong gawin niyo ay mag-aral ng mabuti para kahit mahirap lang tayo ay nakapagtapos naman kayo. Gagawin ko ang lahat, makapagtapos lang kayong dalawa. Lalo kayong mga lalaki kayo, magiging padre ti pamilya kayo balang araw kaya talagang kailangan niyong makapagtapos para magkaroon kayo ng magandang trabaho. Mahabang wika niya sa mga kapatid. Dahil sa totoo lang, gusto niya talagang mapagtapos sa pag-aaral ng kanyang dalawang kapatid hanggang kolehiyo. Ayaw niyang matulad ng mga ito sa kanya na nahihirapang makahanap ng magandang trabaho dahil sa hanggang second year high school lang ang natapos. Kaya hanggang sa pagtitinda na lang ng gulay sa palengke ang kanyang trabaho. Opo ate, mag-aaral kaming mabuti ni kuya para naman masuklian namin ang paghihirap mo para makapag-aral kami. Kaso po pwede po bang kumain na tayo ate kasi nagugutom na dinosaur ko sa tiyan eh. Baka kainin tayo. Ang pakwelang sambit ng bunso niyang kapatid na si Eman habang himas-himas ang tiyan na halata mong gutom na talaga. Ikaw talaga Eman, seryoso si ate, bigla kang nagpatawa. Malapit na ngang umiyak si ate yan oh, ang tugon naman ni Ricky habang tumatawa sabay lapirot sa ilong ng kanilang ate na siyang ikinagulat nito. Dahil sa nakita nilang reaksyon sa kanilang ate ay kapwa silang tumakbo papalayo rito. Kayo talagang dalawa ha, lagot kayo sa akin kapag naabutan ko kayo. Sambit niya at sabay habol sa kanyang dalawang kapatid. Sila nga ay nagabulan sa loob ng kanilang munting tahanan. Nang kanyang abutan ng dalawang kapatid ay kanya itong kiniliti hanggang sa kiniliti din siya ng mga ito. Hindi nagtagal ay kapwa na rin silang napagod kaya kumain na rin sila. Yuan, apo ko. Totoo ba sinabi sa amin ni Kenny na lilipat ka na raw at talagang itutuloy mo ang plano mo? Wikang tanong ng kanyang lola. Opo lola, sa makalawa na po ang lipat ko doon, ang magalang na sagot niya. Hindi na ba namin mababago ng lola mo ang iyong plano, apo? Alam mo naman kung gaano kami kasanay na nandito ka. Ang wika ng lolo niya. Sigurado na po ako, lolo at lola. Huwag po kayong mag-alala, dadalaw pa rin naman po ako dito sa inyo. Tulad niyo po, mamimiss ko rin kayong dalawa. Mahal na mahal ko po kayo eh. Ang malambing na wika niya sa kanyang lolo at lola sabay salitang muli. Saka malay niyo, sa pagtira ko muli dito, may kasama na ako. Ang pabirong wika niya. Bueno apo, kung saan ka masaya, susuportahan ka namin ng lola mo. At siguraduhin mo lang na dadalawin mo kami dito, ani nito. Dahil kung hindi, pupuntahan ka namin sa titiran mo. Pabirong pananakot ng kanyang lola sa kanya. Nakakatakot naman si lola. Siyempre naman pupuntahan ko pa rin po kayo dito. I love you lolo at lola. Seryosong wika niya sa mga ito at humalik sa mga noon nito. Kung hindi lang talaga kailangan na umalis siya pansamantala sa kanilang mansyon, ay hindi niya iiwan ang kanyang lolo at lola dahil minsan ay hindi pa siya nahiwalay sa mga ito. Mahal na mahal niya ang mga ito kaso nga lang kailangan niyang patunayan sa kanyang sarili na may magmamahal sa kanya bilang siya at hindi lang dahil sa kayamanang meron siya. Hindi man siya sigurado kung may magandang mangyayari sa kanyang plano, pero handa siyang tumaya, pangit man ang magiging resulta nito.
Ngayong tuloy-tuloy na ang plano ni Yuan na lumipat pansamantala ng tirahan. Tuluyan na nga ba silang magtatagpo ni Yanyan? Ano kaya ang mangyayari sa una nilang pagkikita? Huwag kang malulungkot sapagkat matapos mong mapanood ang video na ito, ay mapapanood mo kinabukasan. Ang sunod na part. Kailangan mo lang gawin ay mag-subscribe at i-click ang notification bell button upang ma-notify ka kapag naka-upload na ang sunod na episode ng video na ito. Kita-kits bukas. Once again, this is your boy, John DTV.